hasinda. Huwag labi na. Nagibulog nilang kapitan. Hita mo kumpiyansa sa itong kagalingon. Parehas na tayo sa mga wanted ni Bay. Gusto ka sa imong gisulti tong wanted na ta. Kay wanted naman ta. Maratay ni ba kawatan nga malupok kita sa mga tao. Ilabi na sa itong mga kaaway. Magtago-tago na ta. Kung kining mga kakahuyan, mauni atong taguanan. Kung ang inyong mga pamilya, inyo nang biyaan. Kung panagsan lang ta mo dual nila. Muna yung gusto na itong pagkabuhaton. Mga wanted na ta. Huwag di na mo kumpiyansa pakita dito. Kay lagmit, patyong ta tagang hasinda. Maningkamo taga to ah. Maningkamo tag nga makasikyo tag armas mo buto. Di ta mo salidig di kami. Kaya tingali malangay ito sa pagbalik. Mangita taga to. Kay mauna kini ang adlaw sa sinugdanan itong pagtago-tago sa kayag. Huwag ang tangit-git. Mao niya ito gustong pisto. Huwag kinanglan. Daog kita. Sa mga madagdaogon. Huwag kinanglan. Daog kita. Daog kita. Kinanglan ka. Daog kita.